one dance, baby. That one dance. Una, hanapin ang text reader app sa Play Store at i-install. Pagkatapos ma-install ng app ay buksan ito, hintayin lamang ang loading at pindutin ang continue. Pindutin ang text reader at e-type ang gusto mong sabihin. Pindutin ang word na English at palitan ng Filipino voice-over. Hello sa inyong mga lods at mare. Kamusta kayong lahat? Ngayong araw ay tutulungan ko kayo kung paano gumawa ng voice-over gamit ang app na ito. Hello sa inyong mga lods at mare. Kamusta kayong lahat? Ngayong araw ay tutulungan ko kayo kung paano gumawa ng voice-over gamit ang app na ito. Hello sa inyong mga lods at mare, kamusta kayong lahat? Ngayong araw ay tutulungan ko kayo kung paano gumawa ng voice-over gamit ang app na ito. Yun lang po, sana ay nakatulong ang video na ito. Huwag pong kalimutan mag-like and subscribe sa aking YouTube channel para updated kayo sa mga darating na videos na aking gagawin. Bye, hanggang sa muli.